Balik sa GMA Regional TV Live, mga kapuso, atong ila-ilahon karong buntaga kining usa ka artist gikan sa Iloilo nga talagsaon ang iyang matang sa mga artworks. Smoke artist siya kung tawgon, mga kapuso, mo gamit kuno sa aso sa iyang mga gipagbuhat nga mga artworks. Giun sa kaniya paghimo atong ila-ilahon karong buntag, mga kapuso, si Marvin Dalisay. Good morning, Marvin. Hi, good morning po, Sir Nix. Thank you so much, sir. Welcome sa GMA Regional TV Live. Sir, kailan mo nalaman, sir, na mahilig ka pala sa arts, sa pagpipinta? Ano po kasi, sir, ang tatay ko po kasi, pinter po siya ng mga bahay. Tapos, nung maliit pa lang ako, tumatanggap na po ako ng mga commission work galing sa mga bata, mga 4 ata, sir, mga 4 years old. Gumuguhit na po ako. Pero nung bata ka pa, sir, ano yung ganun. ano yung unang gamit mo na medium before, sir? Lapis, ballpen po, sir. Ballpen at the age of 9, humahawak na po ako ng tattoo machine. Tapos itong bagong mong artwork, sir, itong gamit yung smoke, usok. Can you tell us more about this, sir? Paano mo ito na-discover? Nung elementarya po kasi kami, nag-introduce ng artwork yung guro namin kung paano gamitin yun. At ko na lang po, sir. Ko na lang po yung memory na yun. Laking tulong din yun, yung kahirapan na wala kang material sa na pagkukunan sa sa lugar mo. O ikaw yung mismo ikaw na mismo yung gumawa ng paraan. Hindi kasi yan lang yung sir yung wala ka lang mismong pambili ng materials. Hindi ganun, sir. Aside nung nasa school ka pa, sir, kailan mo nasimulan talaga paggamit ng usok, nitong medium mo sa pagpipinta? Mga 5 years na ata, sir. Kasi, sir, sobrang hirap kapag artist ka. Una po kasi gumamit ako ng tinta ng pusit. Yun mismo yung ginamit ko. Kaso, bihira na ngayon makakuha ng mga pusit na malalaki. Tapos limited lang yung yung mga materials mo. Naisip ko gamitin ulit yung lampara. Minsan mo nasusunog yung canvas kapag hindi mo masyadong nabantayan yung Unwanted kasi yung sir, yung usok dapat nang nakasira lahat ng ng bintana, ng mo para yung at least yung ng usok hindi masyadong magalaw. Parang ganun, sir. Very hard gamitin yung yung usok. Unwanted kasi yung yung tapon niya sa canvas. So so far, sir, paborito sa mga nagawa mo na, sir? Super, halos kasi lahat, sir. Pero meron akong yung mga latest ngayon, yung nasa likod ko po, sir. Yung nasa likod ko po ngayon, ginawa ko po siya for commission work. Kailangan ng maging resourceful, di ba, Marvin? Kung anong meron, yun yung gagamitin. Yes po, sir. Parang ganun. Yung nasa palibot mo lang mismo, sir. Kasi artist ka hindi ka lang dapat naka-base sa ganung medium or hindi lang dapat mag-stop yung yung goal mo sa ganun ka lang dapat. Parang dapat lawakan mo lang yung mo, sir. Yung pag-iisip sa mga medium. Malawak kasi ang sir, yung arte, hindi kasi ng intangible. Sa mga artists dyan, ano rin yung ma-advise mo, Marv, sa how do they improve their God-given talent, man? Sir, always sir, think outside the box din. Hindi kasi hadlang yung yung kapag wala kang pambiring materials, mag-stop ka na sa talent mo. Parang sayang po kasi, sir. Thank you so much. Maraming salamat, Marvin, for joining us this morning. Thank you for sharing your talent din. Mga kapuso, gikan sa Iloilo City, si Marvin Dalisay. Thank you, Marvin. Thank you po, sir. Salamat po.